Noong Pebrero ay naganap ang proclamation rally ng UD team sa Poway Sandals at pinakilala ni Sandro ang kanyang minamahal na father na siya. Ang future president natin, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ngayon naman po, babalik na rin natin ang ama ang magpapakilala sa anak at maririnig muli natin kung gaano ka-proud si Sir BBM sa mga nagawa at kaya pang gawin ng nag-iisang Sandro Marcos. Ladies and gentlemen, itodo natin ang pag-welcome sa susunod na Presidente ng Republika ng Pilipinas, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Stay na. Ang sarap talagang makauwi, ano? Lahat ng makaharap ko kaibigan. Maraming salamat po. At matagal na rin akong hindi nakabalik ng Ilocos Norte dahil nag-busy na kami. At kami ni Inday Sara ay at saka yung unit team ay tuloy-tuloy na nang umiikot. At siguro mag-report muna ako sa inyo kung ano ba yung mga nangyayari sa ating kampanya para sa halalan sa Mayo. Dahil siyempre nakakatuwa na masabi ko na talaga naman mukhang maganda at mainit ang pagtanggap ng mensahe natin, ng adhikain natin ng pagkakaisa. Kaya dumadami ang ating mga kasama, dumadami ang nagpapakita ng pag-unawa diyan sa ating adhikain. Ngayon na naging kilusan na ng pagkakaisa. Kaya masabi ko naman, I'm happy to report, na sa aking palagay ay may maganda tayong pag-asa dito sa darating na halalan sa Mayo. Babalik sa Ilocano ang national language. At kaya naman, siyempre, alam naman natin, marami po tayong katunggali. Hindi naman talaga sila ay gagawin nila yung lahat ng gagawin. Kaya kailangan ay buuhin talaga natin at ipakita natin sa buong Pilipinas kung ano ang tunay ng ibig sabihin ng Solid North dito sa darating na halalan. At ngayon, I will come to my appointed task. And that is to introduce, I suppose, our guest of honor here for this function that we have. Together with the Governor Matt, I am here to be introducing someone who, as you know, is very close to my heart. At ang aking at iba yung perspective. Tama yan, sigaw ninyo yan, para tapos na. Marami sa inyo nakakakilala sa kanya dahil nung nag-governor ako noong 97 ay sinama ko lahat. Nandito rin, pati si Vincent, yung bunso namin, nandiyan din.
At marami sa inyo nakasama sa eskwelahan. We met many of the parents. Kaya alam naman ninyo that dito talaga, this has been our home. They grew up here. And ang ating nag-aral sila sa abroad. At kung minsan, kasi sabi ko, maganda sana kung makapag-aral sila sa abroad para maging maganda ang kanilang edukasyon. Ang problema lang, baka mawala ang pagka-Ilocano nila. Yun ang inaalala ko. But this young man who I am introducing, I am very proud to say that not only I am proud to say that he has joined those of us who have committed our lives to serve the people, to serve the common good. And that for me is of course a great point of pride to see my son who follows in the footsteps of his great-grandfather, his grandfather, his father, and now he into the realm of public service. But it is more mas importante pa kasi dahil ang talaga niyang lahat ng training ni Sandro, lahat ng training niya sa pag-aaral niya ay para sa negosyo. Kaya takala namin na kaming magulang niya ay sinabi namin siguro magnenegosyo ito, magpapayaman ito dahil magaling siya, marunong siya magnegosyo. Ngunit imbis na yan ang gagawin niya na he chose what can be described as sometimes medyo magulo na buhay. Imbis na yung simple lang, matrabaho lang na sa public sector, na sa private sector, nagpapayaman lang yan, nagpapayaman. Na available sa kanya yun, pero hindi yan ang pinili niya. Ang pinili niya ay pumasok dito sa politika, ay pumasok sa serbisyo publiko. Kaya masasabi ko, hindi lang kasi anak ko, at hindi lang dahil kilala ko siya na magaling siya, hindi ko sinasabi dahil kailangan na ikampanya ko ang aking kamag-anak. Hindi. Pagka sinasabi ko, ay nakita ko na ang pagkatao ng aking anak. Kaya ako, siguro sa lahat ng ama na nakita na ang isang anak na sumunod, hindi lamang sa pangkaraniwan ng negosyo, hindi lamang sa pangkaraniwan ng gawain, kung hindi pumasok pa rin sa serbisyo publiko, yan po sa aking palagay ang pinakamahalagang katangian ng kahit sinong sinagsasabi sila ay public servant. And that's why, ladies and gentlemen, napapasag na yung ko dahil ibang usapan to eh. Di sumaruno na diputado para sa Primero Distrito de Ilocos Norte, Sandro Marco. Naimbag, ngarabi tayo ang inapo. Amuyo po, unang-una, gusto ko magpasalamat sa susunod ni sumuruno Pangulo ng Pilipinas ni Apo Lakay, Bongbong Marcos. Apo, ang sipsipan tayo. Of course, ang aking pamilya ay nandito rin. At higit sa lahat, idinala ko rin ang aking amo